So, hi everyone! Merry Christmas! And nandito kami sa labas. Nandito kami sa sasakyan. Actually, nasa labas kami nandito kami sa may parking lot ng mall. Sa may orchard. And nasa 7th floor kami kasi guys, punong-puno yung parking lot. Hindi namin na-expect, ang dami. So, ito yung umuulan siya guys. So, hindi mo naman kami makalabas. Si Mr. yung naghahanap ng kung saan yung entrance. Kasi di ba nga dahil sa pandemic, so hindi lahat ng door open. So ayan, hinahanap muna yung kung saan yung entrance. Kasi dito sa 7th floor guys, walang bubong. Yan. Maulan siya. So hindi kami pwedeng maglakad-lakad. Kailangan malaman namin yung entrance muna. So, ayan. And, sana walang masyadong tao dito. hindi namin na-expect. Christmas Day. Today is 25th of December. Ayan, Merry Christmas everyone. Guys, ang daming tao. Wrong timing. Ha? Yan guys, hindi kami makalabas. Uulan siya. A few moments later. We're here outside. Where's the Panda floor? Ang daming tao, oh my God. You see the Bus! Where's Spider-Man? How is Spider-Man? Dito kami sa tapat ng Takashimaya. So guys, we're on the way back. Hindi ako nakapag-video kanina kasi sobrang daming tao talaga. And naglalakad kami sobrang mabilis kasi nga sobrang daming tao, lalo na dun sa May Ayon. Grabe yung tao, kaya lumabas kami guys, pero umuulan siya. And then pumunta kami sa kabila, dun sa Lucky Plaza. Dun medyo hindi masyado, pero marami pa rin. Pero hindi katulad sa Ayon, talagang grabe. Ito yung labas ng Ayon.
kasi sobrang pagod. And then nakauwi kami guys around 10 p.m. na. And napatulog na nga yung mga bata sa sasakyan. Umiiyak na si Sino. Kasi sobrang pagod nga. Ayan. Gusto ko lang ipakita sa inyo kasi di ba galing nga kami sa Lucky Plaza. So nakabili ako ng mga Philippine food. Yung matagal ko lang hinahanap, nakabili ako guys. Namiss ko talaga yung yung laing. So bumili ako ng gabi. Ayan. Ito. Isa lang nabili ko guys. Alam niyo kung magkano to? Maliit lang siya na balot Ano siya? Alam niyo kung magkano to guys? $3.50. 3.50 siya guys. Ayan. So isa lang binili ko. Siguro kapag niluto ko na siya, baka marami naman. Ayan. So, and nakabili ako ng, syempre pag may gabi, di ba? Pag magluluto tayo ng laing, masarap ihalo dyan is ito, tinapa. Alam niyo kung magkano yung tinapa dito? Mahal. Mahal yung tinapa, guys. Ayan. Sandali, ayaw lumabas sa plastic. Ayan, nakabila ko ng tinapa. Ayan. So, ito naman, guys. Nabili ko siya ng $8. $8.50. Ayan. Mahal yung tinapa dito, guys. Kasi sa atin, di ba, kapag mga 1/4, 1/4 alam ko 45 pesos kasi yung last time na umuwi kami. So 45 pesos yung 1/4. Nasa 90 pesos naman yung kalahati, 'di ba? Kalahating kilo. Pero ito mga ilang piraso siya? 10 piraso sa guys, $8.50. 'Di ba? Ingay ng washing namin, naglalaba ako eh. And then ayan, bumili ako ng longganisa, guys. Plastic na lang siya. And dahil, magluluto ako ngayon kasi lang naman kami, 4 lang naman kami. Si Mr. na sa office and si Siyo naman na sa school. So, kami lang. Si Siway, hindi ko naman papakainin ng longganisa kasi magluluto ako ng sabaw. Ayan. So, ito. Smoked longganisa siya, guys. Pork. So, tatry namin. Ang tagal ko na dito sa Singapore, guys, pero hindi ako nakakabili ng longganisa. Actually, kasi hindi ako masyadong sa longganisa, si ate. So, nung nakita ko yung longganisa, sabi ko, oh wow, sige, try ko nga longganisa. Ingit talaga ng washing namin. So, ayan guys, longganisa. Tatlo lang tatry ko kasi nga magluluto ako ng sabaw ng pork din.